channel namin dala. Di agad kilala, hindi pa sikat na, pero bawat video may apoy sa loob. Hindi kami titigil kahit mabagal ang ikot. Simpleng pangalan, may kwento tapang. Di kailangan ng hangran, din tatak kung totoo ang laman ng bawat upload. Ang pangalan lalakas kapag tumibay ang load. Namamaliit ang mundong tunog. Lakasan mo lang, may makakarinig din ng totoong boses. Channel namin maliit, pero hindi ang pangarap. Rock and roll ang puso, reggae ang gatas. Small YouTuber at pangina ng loob. Hindi sa haba ng pangalan na susukat ang tunog. Channel naming maliit, dahan-dahan lang, hindi na madali ang sariling kwento't laban. Konti pa lang ang naniniwala sa'yo, sapat na yon para ipagpatuloy mo. May nagtatanong bakit yan ang pangalan. Hindi lang ako may tiwala sa dahilan. Hindi lahat kailangan malakas sa simula. May mga awit na lumalalim sa tahimik na tiyempo. Mas mahalaga kung bakit ka nandito, hindi kung gaano kahaba ang pangalan mo. Isang subscriber na tunay ang loob, mas mahalaga kaysa inay na walang hugot. Kung mapagod ka sa pagkahambing, alalahanin mo sarili ng daan ang tinatahan mo rin. Channel namin maliit, pero may direksyon. Rock ang tapang, reggae ang pasensya sa proseso. Small YouTuber, kapit lang sa loob. Darating din ang araw, maririnig ang tunog. Channel namin maliit, pero may saysay. Bawat view ay hakbang, bawat araw may aral. Kung minsan parang mabagal ang biyahe, ibig sabihin ng pinatatatag ka pa Hindi kailangang sumigaw, malinaw ang sa dalaw. Sa tamang oras, lalaki yan. Pangalan namin sa maliit, magiging